see, 'cause I think I do want you next to me. So, ito yung dala ni Jan na crayfish or lobster. Inuwi niya to kasi naggamit ako ng ano kasi masakit yung ano, yung doon matalim. Pakita ko sa inyo kung gaano siya kalaki. Wait, gumagalaw siya, gumagalaw siya, gumagalaw. Wag mo akong kagatin, wag mo akong kagatin. Wag mo akong kagatin. Ayan. Ganyan siya kalaki. Inuwi niya to kasi kulang na ang paa. Hindi mo to pwedeng ibenta. O, ayan. Di ba ang laki niya? Sabi niya, tinanong ko siya kung ilang kilo. Sabi niya, ay, ang bigat. A kilo na bit daw to. Ayan, o. Ayan. Kita niyo kung gaano siya kalaki. Yan ang bigat. So, ngayon, ang gagawin ko, nagpakulo na ako ng tubig doon. Ang gagawin ko is, lulunurin natin siya. Sabi niya dyan, i-drown daw muna kasi baka maggalaw-galaw doon sa, caldero. Ayan, oh. Ay. Diba? Buhay na buhay siya, oh. So, ayan. May tubig na tayo. Dapat lulutuin to ni Jan sa shed kasi meron siya doon na proper na lutuan ng crayfish or lobster. Kaso, sabi ko, dito na lang. Kasi sabi ko, ipakita ko sa inyo. Kasi, usually talaga, itong ginagamit ko pa nagluluto ako ng lobster pag may dala si Jan. Pero yung tamang size lang. Ito ngayon, medyo sobrang, laki. Ayan, gumagalaw. Gagalaw talaga to. Ay, saglit lulunurin na natin siya. Sasayaw to sa tubig. Ready na kayo? Ako hindi. Ayan. Ay, buti naman hindi siya tawag. Ay! Ayan. Yun ang sinasabi ko. Sila, di ba sa tubig sila, pero namamatay sila sa fresh water. So, ayan, kaya i-drown natin siya. Dito tayo sa kasi tumatalon yan eh. Dati tumalon yung isa. Kasing gulat na gulat talaga ako. Yan ka, oy. Yung isang paa mo. Diyan baba. Gamit tayo nito. Kasi pag linagay ko siya na hindi ko siya linunod, dito mamaya magtalsikan yung kumukulong tubig sa akin. So kaya dapat i-drown. Lunurin. Ayun, buhay pa siya. Sige lang, bilis. Gumagalaw pa siya eh. Pango ko lang ang tubig. Mamaya na lang, i-drown lang muna natin siya for 5 minutes or 10 minutes. Anong ginagawa mo dyan? Ayan, more than 10 minutes siya kasi gumagalaw siya kanina. So, tingnan mo ko lang kung hindi na siya gumagalaw. Gumagamit ako nito kasi matalim yan. Eto. Gumagalaw pa ata siya. Pag minsan, pag ito sobrang galaw, yung mga na-experience ko kasi tumatalon siya, tapos basang-basa dito sa kusina. Pati ako, basang-basa. Tingnan natin kung gumagalaw siya. Kasi, huwag ka magkunwari, ha? Kasi ilalagay na kita sa kumukulong tubig, huwag kang gagalaw doon. So, dapat to, pakukulan to. Dapat yung tubig, kumukulo na siya din. Dapat 8 minutes lang. Yung regular na size, 8 minutes. Yung, pero, sandali. Yung regular size na
linuluto ko, 8 minutes lang yun. Pero eto, siguro mga 10 minutes. Pero sabi ni Jan kanina, hindi ko kasi natanong eh. Baka 8 minutes din. So, tingnan natin. So, ilalagay ko na. Wait. So, ayan, ilalagay ko na. Si Sag siya kasi TJ, hindi pa nila na ilalagay ito kasi naglaro na naman sila sa labas. Mamaya, i-remind ko ulit sila dyan na tanggalin na yung mga empty box na yan. Alis ka dyan, Baba. Alis ka dito, Holly. Alis ka dito. Alis. Kasi ilalagay na natin. Alis, Holly. Holly, alis dito. Alis ka dyan kasi bakit umano to. Ayan. May asin na pala ito. Linagyan ko na itong asin. Sana huwag siya mag... Ay! Naputol na yung ano niya. Ito. Buti hindi ko nabitawan. So, ayan. Hindi siya gumalaw. So, takpan ko lang siya. Malaki niya kasi. Gumagalaw siya. Gumagalaw siya. Hoy, alis dyan, Holly. Gumagalaw siya. Ayan, nanginginig siya. Kawawa naman. So, it's 4 o'clock na. So, kunin natin siya mga 4:08 or 4:10. Ayan, nanginginig siya. Kawawa naman. Sorry. Pero kailangan din namin mabuhay. Kakainin ka namin. Bakit nagtataka kayo ba't 8 minutes lang? Kasi para hindi siya ma-overcook. Kasi pag overcook siya, dumidikit yung laman niya sa shell. At saka pag 8 minutes lang, pag tama-tama lang yung luto mo, napaka-juicy niya. Kaya sabi niya dyan, 8 minutes lang. Pero eto, mga 10 to, baliktarin ko yan. Kasi para yung dito, maluto din. Kasi yung kila dyan, malaki siyang, matangkad siyang ganun. Basta matangkad pa dito. Tapos puno ng tubig. Linulublob lang talaga dun ni Jan. Like 8 minutes. Tanggal. Ito naman kasi hindi nakalublob. Ang dami ko lang nasabi, diba? Tingnan nyo tong isa. Busy dun sa kakatali ng apron ko. Oh. Hoy! Hello! Hi. I love you. I love you. Hi guys. Hi guys. Look. Say. Hi guys. You look at them. Say. Hi guys. No, you have to look and then say hi guys. Go look. Look. Hi guys. No, you have to look. Hi guys. Very good. Ayun sila oh. 'Di ba tinatawag ko sila para alisin nila yung empty boxes doon sa kusina? Hi. Hi, ikaw ba't hindi ka matulog? Si Sak tulog na tulog. Ayan si Kuya. Yung lobster natin hindi pa luto. Ayan na yung itsura niya sa labas. Oh. Kanina nag-worry ako na sabi ko babaliktarin ko siya. Parang hindi ko na siya babaliktarin kasi nag-orange na siya. Oh. Ay, nag-red. Orange. Orange-red pa yan. Yan. Tapos, di ba, linagay ko siya 4 o'clock. Ang oras is eksaktong 8 minutes kasi 4:08 na. 5 na siya. Oh? ABC? Okay. Gusto niyo ipa-change yung channel. Wait lang, Baba, ha? ABC kasi gusto niyang panoorin. Wait lang. Okay? Opo. So, patayin na natin siya. And, ayan. Tingnan natin. Oops. Wow. Ang ganda ng kulay niya, diba? Pag naluluto. Dito yung may paa. Sa kabila, walay. Siguro nakain ng octopus. So, sandali, tanggalin ko lang siya. Ano niya, oh. Ang sarap nito. Oops. Ayan ang itsura niya, oh. Ayan. Ano ko lang siya dito. Tawag nun? Ano tawag yan? Ihahang ko lang siya muna dito para maalis yung tubig. Oops, mainit siya. Malinis naman tong lininis ko na tong. Ayan. Ihang ko lang muna siya dyan para maalis yung excess na water. So, ayan na siya. Looking good.
Huh? What is that? The pink. What's that? The pink. Why don't you go sleep, Baba? Kuya TJ and Kuya Sakar sleep. Oh, careful. Why? Mainit pa siya, pero hindi na ganon masyado. Ano pa siya? Now what is? Now what is? What's that? This. So, yan na. Wala, malaki na to sa ano. Sa plato natin. Pero, kasya. Ay, tumutulo siya. Ah, alam ko na. Alis dyan, Baba. Alam ko na. Dito ko na lang siya ilagay. Mag Milk. No, you can start now. Thank you. Mom, Ah. look. Mm-hmm. Daddy, video old. Ha? Daddy, video old. Pinapakita niya yung coffee ng daddy niya, yung empty bottle. There. Anong yak? This is not yak, Baba. Mom, Mm. Mom. Mom, how does Ano yan, Baba? go? So, ayan. So, titikman ko siya. Kasi bukas ko pa ito lulutuin sa creamy garlic. Yun ang request ni Jan. Magluto ako ng fresh na kanin para dito. Kasi gusto niya yun. Paborito niya yung creamy garlic lobster. Sandali lang. Tikman natin siya. Ang paborito kong part sa lobster is etong etong paa. Tingnan nyo guys. So, nakita nyo yun? Harap. Harap. So, ang pag daw nito, sabi ni Jan, ganyan. Yung yung pag-crack daw nito, dapat, di ba ito yung joint? Dapat daw palabas pag ganun. Yung parang against sa joint. Tama ba yung sinasabi ko? Basta, ewan ko. Ay, naputol, ha? Si Jan ang galing mag-ganun, mag-crack. Ganyan, Di ba ito yung joint? Ayan. Hindi mo siya babali, Hindi siya mag-focus. Ayan. Di ba ito yung joint? Hindi mo siya dyan babaliin. Dapat pag ganun. Ay, matigas to. Sandali. Madulas kasi yung kamay ko. Ayan. Ay, hindi ko nakuha. Ayan na, diba? 8 minutes lang to. Ay, tingnan nyo, Hindi siya dumikit. Tapos, ayan, napaka-moist niya. Hindi siya mag-focus. Hindi ko alam kung makita nyo. Ayan, Diba? Ubusin ko na tong. Ay, sarap. Ubusin ko na tong legs kasi konti lang naman. So, ganito. Pakita ko ulit sa inyo. Ayan yung joint. Diba? Ang pagbali, hindi dito. Diba? Ganon hindi. Dapat daw ganyan. Oh. Hindi natin nakuha. Dito na lang sa kabila. Oh. Harap ng sabaw. Ayan. Sana makuha natin na. Wait lang. Oh, ayan. O, diba? Ayan. Pasintabi po. Manamis-namis siya kasi napaka-fresh. Ayan. Oops, wait. Dito tayo sa kabila. Ayan. Ayan yung joint. Dapat baliin natin siya pag ganon. And, wait.
Sana mag-perfect ko to na. Ayan. Ready? Tada! Parang bata. Ayan, oh. Kahit wala nang sausawan, ang sarap. Manamis-namis. Tingnan ko baka may naiwan kahit konti. Masarap kasi siya eh. Wala. Dito naman tayo. Ay! Nag-ano na lang tayo dito walang masyadong ganap kasi ngayon kasi hindi naman ako umalis. Naglinis lang naman ako, tapos naglaba, tapos naglaro yung mga bata. Yun lang naman ang ginawa ko. Tapos eto, nagpakulo nito din. Ayan, o, diba? O, kita nyo? Perfect. Pakaluto, kinain yung legs ng lobster. Ininggit ko kayo guys, sorry. Diba? Sa crab, hindi mo yung pwedeng gawin kasi matigas ang crab. Eto, malambot naman. Hindi naman malambot, tama lang. Mas matigas yung crab. Ayan. Sarap. Bukas ko tululutuin. Kasi ngayon, diba, sabi ko, nabanggit ko na sa inyo. Ayan, tingnan nyo guys. Tan, tan. Oh, diba? Oh, ayan. Sarap. Parang nagmukbang na ako dito ng crayfish. Legs nga lang. Ang favorite part ko talaga, etong paa tsaka yung dito. Pakita ko sa inyo mamaya. Tulog pa yung mga bata. Anong oras na? Ano na? 4:20 na. Oh, last na to. Ay, nakakalungkot naman. May papakita ko sa inyo mamaya. Sandali lang. Holly? Magagatas kasi si Holly. Oh, tingnan niyo. Oh. Si Kuya ayaw niya to. Si Sak, kumakain din siya minsan. Pero kumakain din si Kuya pag pag ibang luto. Pero gusto niya yung yung pag gumawa ko ng garlic, creamy garlic lobster. Gusto niya lang pag kumakain siya sa walang lobster. Pipiliin niya pang tuyo over lobster. So pag ganito, wala na akong joint, babaliin mo siya ng sa gitna. Baba, careful ha. Kagatin ko na lang kasi maano naman siya, hindi naman siya matigas. Samurai. Children. You want some, Baba? No. No, why? Natatakot kasi siya. Try, Baba, a little bit. Just a little bit. Yummy. I want to. Ha? Try. I want to. I don't want to. Tingnan niyo siya. You try. Try. Look at mommy, I give you choco. Oh, look at mommy. Yummy. Like daddy. Natakot kasi siya kasi nakikita niya tong gumagalaw. Mommy eat. Mommy eat. How about Holly eat? Please. Oh, mommy kiss mommy. Come on. Yummy. Ayaw niya. Himala. Ito pa talaga inayawan niyo. Ayan. Mommy eat. Okay, mami na lang daw mag-eat. May pakita ko sa inyo. Ito yung the best part din dito. Ayan. Ito yung malalaking yung dito. Yung ito yung joint. Diyan. Kurutin ko. Alisin natin. Ay, masarap to bukas. Ito ang papapakin ko bukas. Ayan. Dapat? You want to try? Try? Okay.
Yummy. Oh. Natatakot kasi siya. Try. Yummy. Like choco. Try. If you don't want, you can spit it out. If you don't want, just try. Dati kumakain siya nito eh. Milk. Okay. Dati kumakain siya nito pero... Okay, si mami na lang daw. Mainit pa siya. Mainit pa dito. No. So, yun na yung vlog natin today. Wala masyadong ganap. Kasi wala naman. Hindi naman ako umalis. Baka umalis ako sa Mom. Monday or Tuesday. Tingnan natin. Mom, mommy. Ilagay ko to sa rep pag malamig na siya. Bukas lutuin ko to. Request ni John. Ayan pa o sa kabila. Ang sarap nito yung ulo. Ang taba niya. Dami niya pang laman dito. Natanggal ko na yung mga ano nandito. Pero sa ilalim marami pa. Oh. Kumakanta siya ng TNT. Mom. TNT. No. What? Please like. She said. Please subscribe. Please like. Okay na, si mami na lang. She said. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Magdanap ako kasi wala pa akong tulog, ha? Come on. Here, bye-bye now. Bye, guys. Bye, guys. Paradise, tell me who you seek.